Magandang aroma mga kawika. Ngayon naman itatalakayin natin sa Pilipinas sa Piling Larang Academic, ikalimang linggo, ng quarter. Ito ay batay sa bio o may tala. Ano nga ba ang layunin ng ating pagtalakay? Una, Natutukoy ang kahulugan at halaga ng bio note o maikling tala. Ikalawa, nakasusuri ng halimbawa ng bio note at ikatlo, nakasusulat ng sariling bio note alinsunod sa estilo at teknikal na aspekto nito. Kahulugan at halaga ng bio o maikling tala. Kahulugan at halaga ng bionote? Maraming kadahilanan kung bakit kailangan ng isang bionote. Sa pagtalakay ng HTTP www.theundercoverrecruiter.com sa mga dahilang inilahad ni Levy noong 2015, kabilang sa mapaggagamitan nito ang sumusunod. Una, aplikasyon sa trabaho. Ikalawa, paglilimbag ng mga artikulo sa aklat o blog. Ikatlo, pagsasalita sa mga pagtitipon. At ikaapat, pagpapalawak ng network na professional. Karaniwang binubuo ang bio note ng tatlo hanggang limang pangungusap o hindi higit pa sa tatlong daang salita. Dahil sa may lamang ito, narito ang ilan sa mga impormasyon na karaniwang isinasama sa isang bio note o maikling tala. Una, pangalan. Ikalawa, hanap buhay at institusyong kinabibilangan. Ikatlo, edukasyon. Ikaapat, mga karangalan at pagkilala. Ikalima, mga publikasyon o aktibidad na may kinalaman sa propasyon. At ikaanim, larangang kinabibilangan. kahulugan at halaga ng note Ang note o maikling tala ay isang sulating nagbibigay ng mga impormasyon ukol sa isang individual upang makilala siya sa mga tagapakinig o mambabasa. Binibigyan din ng note ang mga bagay-bagay tulad ng edukasyon, mga pangaral, mga parangal o nakamit, mga paniniwala at mga katulad na impormasyon ukol sa pinakikilalang individual, hindi lamang upang ipabati dito sa mga mambabasa o tagapakinig, kundi upang pataasin din ang kanyang kredibilidad. Ito ay halaw sa dalawang salita, bio at note. Ang bio ay salitang griyegong ang ibig sabihin ay buhay at ang note naman ay nangangahulugang tala sa wikang ingles. Kung pagsasamahin ng dalawang salitang ito, ito ay isang tala ng buhay. Kahulugan at halaga ng bio note, Ayon kay Broga ng ng 2014 at labing apat, isang kilalang social media guru ay tatlong uri ng note ayon sa haba nito. Una, note. Ikalawa, bio note at ikatlo, mahabang bio note. Sa tatlong uri ng bio note na iyan, ay merong itong pagkakaiba. Sa micro bio note, isang magandang halimbawa nito ang isang informatibong pangungusap na inumpisahan sa pangalan, sinusundan ng inyong ginagawa, at tinatapos sa mga detalye kung paano makokontak ang paksa ng bio note. Karaniwang may kita sa mga social media bio note, o business card bio note. Sa maikling naman, ito ay binubuo ng isa hanggang tatlong talatang paglalahad ng mga impormasyon ukol sa taong ipinakikilala. Isang halimbawa nito ang journal at iba pang babasahin. Samantala, sa mahabang bio naman, ito ay ordinaryo ang isang mahabang bio note sa pagpapakilala sa isang natatanging panauhin. Ito ay dahil may sapat na oras para sa pagbasa nito o espasyo para ito ay isulat. Katangian ng isang mahusay na bayonet. Una, si Kaping maging maikling lamang ang pagsulat ng bayonet. Ilagay lamang ang mahalagang impormasyong may malaking ugnayan sa paksa, larang o paggagamitan nito. Ikalawa, isulat ito sa ikatlong panauhang pananaw ang paggamit ng siya bilang ikatlong panauhang panghalip ay nararapat dito. Sa ganitong paraan, naiiwasang maghimig mayabang at nagkakaltas ang personal na bias sa pagsulat. Pagkat ito ay maaaring makaapekto sa mga babasa o makikinig. Ikatlo, sa pagbuo nito sa alang-alang ang mga mambabasa. May hinahanap na kredibilidad ng mga mambabasa sa pagbasa niya ng isang bayonot. Pinapayong isa konteksto ang pagsulat nito ayon sa hinihingi ng sitwasyon. Iyangkop ang ilalamang impormasyon sa paggagamitan nito. Ikaapat, gumagamit ng baliktad na tatsulok o inverted pyramid bilang padron kapara o katulad ng ginagamit sa pagsulat ng anumang objektibong sulatin sa ganitong proseso, unahi ng pinakamahalaga at pinaka makatutulong na impormasyon tungkol sa sarili hanggang sa maliliit na nanaayong detalye. Ikalima, maging matapat sa mga impormasyong nakalagay. Tandaan, sa pagsulat ng bio note, iniiwasang maghimig mayabang. Tiyakin lamang na tama-totoo ang lahat ng ilalagay ng mga natamo o karangalan dahil nakasalalay rito ang kredibilidad ng manunulat. Ano nga ba ang mga hakbang sa pagsulat ng bionote o maikling tala? Paano mo nga ba dapat isulat ang bionote? Mga hakbang sa pagsulat ng bionote tiyakin ang layunin dahil kapag tiyakan layunin, matutumbok mo ang mga detalyang nararapat na mabasa o marinig ng mga tao. Ikalawa, pagdesisyonan ang haba ng susulating bayonot. Nakadepende rin sa layunin ang magiging haba ng bayonot. Ikatlo, gamitin ang ikatlong panauhang perspektibo. Gamitin ang siya bilang panghalip panauh sa ikatlong panauhang pananaw. Iminomong kahing gamitin ng perspektibong ito dahil nanonutralize nito ang tila pagbubuhat ng sariling bangko. Dahil inilalahad sa bayonot ang mga pinakamahalagang tagumpay na natamo. Ikaapat, simulan sa pangalan. Mahalaga ito dahil ang pangalan ng pinakaimportanteng matatandaan ng mga tao bilang isang profesional at sinusundan naman ng mga ginawa at natamo ng paksa. Ikalima, ilahad profesyon propesyong kinabibilangan. Mas may tataas nito ang antas ng pagtitiwala sa iyo ng mga tao. Ikaanim, isa-isahin ang mahalagang tagumpay. Tanging ang mga nakamit at nagawa lamang na may kinalaman sa audience ang kailangang isama sa iyong bio note ikapito. Idagdag ang ilang di inaasang detalye, mahalaga na may element of surprise ang pagpapakilala sa iyo. Ikawalo, isama ang contact information. Kabilang dito ang iyong email, social media account at numero ng telepono sa trabaho o personal na numero. Pero kung hindi ka naman influencer sa isang blog, huwag mo nang isama ang contact information, ang iyong email o social media account o numero telepono, baka ikaw ay mahak. Ikasyam, basahin at isulat muli ang Bayonot. Kapag tapos nang isulat ang Bayonot, basahin mo ito ng malakas. Sa pagbasa mo nito, may kita mo ang mga dapat pang ayusin, tanggalin man o dagdagan. Magiiwan ako ng isang pahayag ang pagkakataon sa buhay ay madalang dumating kapag narito na ating samantalahin. Maraming salamat sa inyong paikinig. Hanggang sa muli mga kawika.